Mga ka-travelers, no? Mayong adlaw kayong tanan. Natakaroon din sa kanang kitawagin na ka-travelers. Sumana man yung building mga ka-travelers, pero vacuumun pa na siya mga ka-travelers. Tingani ang style sa pagbuhat ng barko. Kinakailangan wala yung mga hangin nga makagawas gikan sa ilalom sa barko. Kinakailangan ang katong building mga ka-travelers. Vacuumon dito siya kung may mga bangang gamay na may magawas hangin mga ka-travelers. Itong subukan na ito mga ka-travelers. Vacuumon. Hindi basta-basta ang vacuum mga ka-travelers. Ito panahon mga ka-travelers. Mga ka-travelers ko git kaya rin mga ka-travelers. Pero ako ang giridi hagdanan. Ikan sa obos ito ako matutunggingan ko ako kauban na alalay lang ko kulit sa hagdanan kay masiklat live coverage taon niya. Subscribe kayo, please mag-subscribe kayo sa Chan Traveler. So, yun lang.